Takbong mayaman. Ay, grabe. Dali na kayo nakabalik na. Shoot, Mike, shoot! Ay, grabe ko. Takbong mayaman na naman, oh. Ah. Hindi pa na-chance, no? Wala pa. Kugihan na nga ba to? Oo, ayos kayo. Ba? Tas ra ba nga gawag lawas ba? Gapong mga pilapit sa liga gyud. At nauluan. Di ba delikado ang scooter na? Kaya pa ang scooter na? Ha? Kung bantay-bantay lang yung ka. Hindi mo ganyan tubig nila doon? Mamasan tayo. Ay, kay Uncle. Automatic basta kay Uncle kayo pupunta. May future kayo. May pupuntan sa angkol eh. Lifting. Lifting sure to.